Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. Ako po si Hanilit Roots. For today's video po, pag-uusapan po natin itong isang nakakalungkot na balita na isa pong Filipina, pinatay po siya ng Slovenian husband niya sa Slovenia mismo nung nag-arrive po siya doon. Itong balita na po na ito ay na-share din po ng CFO or Commission on Filipinos Overseas. So, shinare po nila itong balita na ito sa Facebook page po nila mismo. Alam ko marami na sa inyo yung familiar itong CFO, lalo na sa mga magmamigrate sa ibang bansa o di kaya merong foreign national partner kasi dadaan po tayo dito sa CFO once na meron po tayong long-term visa. So, sa mga hindi pa po nakakaalam or hindi pa familiar itong CFO, ang Commission on Filipinos Overseas po ay isang government agency sa Philippines na kung saan nagbibigay po sila ng support and protection sa mga Filipino na magmamigrate sa ibang bansa. So kapag tayo po ay aalis ng Pilipinas and yung hawak po natin na visa ay long-term visa and or for example, makikipag-reunite tayo sa mga foreign national partner natin sa ibang bansa, hahanapin po ang CFO certificate. So meaning, bago po tayo mag-flight, kailangan ay mag-attend po muna tayo ng pre-departure orientation seminar or guidance and counseling program ng CFO. So kapag wala po tayo nito and hinanap po ng Philippine Immigration sa atin during our flight, ay possible po na ma-offload po tayo or hindi po tayo i-allow na makaalis kapag wala po itong certificate na ito. So kahit na before pa man itong balita about dito sa kabayan natin na pinatay po ng asawa niya, marami na pong ganitong cases before. Kaya naman itong CFO tsaka itong immigration dati pa ay sobrang stricto na po sila kapag yung passenger ay yung purpose ng travel ay makikipag-reunite or makikipagkita sa mga foreign national partner nila. May mga further interview po talaga na nangyayari kahit dati pa. So ngayon dahil dito, napansin ko kasi sa CFO Facebook page, madalas yung pagpo-post nila about dito sa trahedya na ito. So expect na po natin na magiging stricto sila kapag yung purpose po ng travel natin ay makikipag-reunite or makikipagkita sa mga foreign national partner natin. So hindi po natin kailangan matakot o di kaya ay magalit kapag sobra-sobra yung katanungan ng immigration o di kaya ang daming requirements na hinanap kapag kukuha tayo ng CFO certificate kasi may mga requirements po yan kapag kukuha tayo ng CFO certificate and meron din pong interview bago nila ibigay yung certificate. So, i-share ko po sa inyo itong mga nabasa ko na comments doon sa CFO na post nila para meron kayong idea kung ano ba yung nangyayari kapag kukuha tayo ng certificate, ano ba yung mga possible na mga requirements. So, dito meron pong isang nag-comment, reminds me of my CFO interview 3 years ago. Umiyak talaga ako, hindi kasi ako ma-open na tao. May interviewer says, gaano kasigurado na mahal ka ng fiancé mo? Isa yun sa question sa kanya ng CFO officer. Mga question niya talagang direct to the point. Awa ng Diyos, mabait yung binigay sa akin. So, sa interview niya, tinanong po siya kung gaano siya kasigurado na mahal siya ng fiancé niya. Actually, meron din akong shinare before na story din ng client ko na sa interview sa CFO dahil yung asawa niya ay divorced. So, merong merong relationship history before. So, tinanong siya kung alam niya ba kung bakit naghiwalay yung asawa niya sa ex-wife niya. So, mga ganon. So, expect niyo yung mga questions ng CFO ay deep questions, yung mga hindi niyo inaasahan ng mga questions. But anyway, again, para po yan sa atin, para sa safety niyo po,
yung mga proseso ng CFO tsaka yung proseso ng immigration. So kung ano po yung mga requirements na hihingiin nila, so i-comply nyo lang po talaga. So meron din po ditong nag-comment, mga ganitong relasyon dapat ang hinihigpitan, yung short-term relationship pa lang. At ilang beses pa lang nagkikita bago bigyan ng certificate para makaalis. Hindi pa kasi nila lubusan magkakilala ang ganyan kaiksing panahon para sumama agad sa bansa ng mga partner nila. Lalo at foreigner. Ang hirap mag-away pag may language barrier. Nauuwi sa patayan ang hindi pagkakaunawaan. So, sobrang agree talaga ako dito. So, sa nabasa ko po doon sa news na pinatay po na kabayan natin, nag-away po sila ng partner nila hanggang sa sinaktan siya at sinaksak. Meron silang kapitbahay na nakarinig ng sigaw niya. And then tumawag po ito ng pulis, pero pagdating po ng pulis ay patay na po siya. So yung background po nila, April 2024 sila nagkakilala, and then July nagpakasal. Hindi lang ako sure sa specific na dates. Just correct me if I'm wrong. Sa nabasa ko, July sila nagpakasal, and then December 22 siya nag-arrive sa Slovenia. And then December 29 siya pinatay. 2024 po ito lahat nangyari. Isipin nyo, April sila nagkakilala, July nagpakasal, April, May, June, July. So 3 months lang po yung relationship nila, and then nagpakasal na. And then December, pag-arrive niya December 22. So, ilang days pa lang siya doon sa Slovenia. So, meron pang isang comment dito. Nag-seminar din po ako sa CFO, pero bago na aprubahan ng CFO ko, isa sa document na hiningi ng counselor ay police clearance at psychological health record ng foreign husband ko. So, yun yung other requirements na hiningi sa kanya ng CFO, police clearance, tsaka psychological health record. And other comment din po dito, stricter rules for Filipinas marrying out immediately without a long and exclusive dating history, and mental or psychological health records and police records requirements of foreign spouse should be considered these days. I think hindi lahat ng Filipino hinanapan ng ganito. Police records or psychological health records. Sa experience ko, hindi ako hinanapan ito. And alam ko sa few clients ko din, hindi din sila hinanapan ito. Pero hopefully, ganito yung mangyari. Para na rin sa kapakanan natin, di ba? At least malaman nyo kung ano yung history ng mga partner nyo, and kung meron ba silang mga criminal records or whatsoever, di ba? So, para aware kayo. So, sa mga meron pong foreign national partner and LDR pa lang kayo ngayon, pero nagbabalak kayo na makipag-reunite sa mga partner nyo for long term, so expect nyo na ganito yung mangyayari sa CFO and sa immigration. So, i-prepare nyo na yung mga documents na kakailanganin nyo para makapag-travel kayo to reunite with your foreign partner. So, meron po akong mga video about this, kung ano yung mga requirements, and kung paano ba makakuha ng CFO certificate, panoorin niyo po. So, sa Pilipinas po, nagiging open na yung mga Filipino to date a foreign national. So, wala naman pong masama about po dito. Kasi kung mahal talaga natin, kung love talaga natin ng isang tao, ay wala pong makakapigil sa atin. Pero ang problema lang po kasi dahil long distance yung setup ng relationship, medyo mahirap. Kasi maraming bagay na hindi agad natin nakikita or nalalaman sa isang tao. 'Di ba? Hindi naman natin makikilala agad yung tao through call or chat or video call. Hindi natin makikita kung ano ba talaga yung totoo niyang ugali, paano ba siya magalit, paano ba nila tayo i-treat kapag
stress sila or wala sila sa mood, kapag nagagalit sila, hindi natin yun siya malalaman agad-agad, lalo na kung nag-chat lang kayo or nagko-call. So yun yung medyo mahirap talaga sa isang LDR relationship. Marami akong nababasa sa mga Filipino community sa Facebook group kasi nag-join po ako sa Facebook group, lalo na sa Facebook group ng Filipino dito sa Germany. And marami po akong nababasa ng mga post, humihingi po sila ng advices. Usually, yung meron po silang mga problema sa marriage nila, sa mga foreign partner. Yung iba, yung problema nila ay hindi nila in-expect yung ugali ng mga partner nila. Ngayon, dahil magkasama na sila, nakita na nila yung totoong ugali, so malayo na doon sa ini-expect. Ngayon, ang problema, gusto nang umuwi ng Pilipinas or gusto nang makipag-divorce, which is hindi ganun ka-easy, hindi ganun ka-simple yun siya. 'Di ba? And alam mo yun, sayang yung pinagsamahan nyo, yung mga challenges or struggles na na-survive nyo, and then ang ending pala ay maghihiwalay lang. And ang malala pa, minsan nagkakasakitan, ganun. So since ako po ay married din po ako sa isang foreign national, gusto ko lang din pong i-share sa inyo yung naging experience ko. So totoo po talaga na hindi ganun kasimple. Kasi ang dami niyong dapat na i-adjust. Yung ugali nyo, and then yung culture, kasi magkaiba yung culture, and yung language. So, nung dumating po ako dito sa Germany, I think almost 2 years bago ako naging okay. So, meron po kasi tayong tinatawag na adjustment stage, 'di ba, sa marriage. So, hindi ko alam sa iba kung mabilis lang ba yung adjustment stage nila. Pero sa akin, I think almost 2 years talaga. So sa stage na yun po yung time na both of you, ng partner mo, ay mag-a-adjust kayo. Mag-a-adjust siya sa ugali mo, ikaw din, and then sa culture niyong dalawa, magkaiba, and sa language, lalo na sa partner ko na hindi ganun kagaling sa English, and ako din, hindi rin ako marunong sa language niya. So ganun, kapag nag-aaway, talagang mahirap i-explain yung sarili mo, 'di ba? Ang hirap makipag-away kung ibang language. So ganun, as in, ang daming away na nangyari nung adjustment stage namin ng partner ko. Ang dami ko kasing dapat na i-adjust. And also, kasi nga 'di ba may anak yung partner ko. Kasi kapag long distance kayo, yung magka-chat lang, parang ang dali lang i-accept lahat. Kung ano yung history niya, parang ang dali lang i-accept. Pero kapag personal na pala, na magkasama na talaga kayo, makakasama mo na din yung anak niya, ay ibang ano na siya. Parang, alam mo yun, basta hindi ko lang alam kung ganito din yung nafe-feel ng iba nating kababayan na married sa mga meron ng divorced or meron ng anak before. Kasi sa akin dati, nung nag-a-adjust pa lang ako, as in, minsan nag-aaway kami about dito, about sa anak niya. So, but now, kasi almost 3 years na po ako dito sa Germany, as in, kapag kinumpare ko talaga before and now, ang laki po ng kaibahan ng ugali ko dati and now. And kahit na interview, kung pwede lang interviewin ko yung asawa ko, anong masasabi niya I will try this. Kung ano yung masasabi niya sa ugali ko before and sa ngayon, or sa relationship namin. Kasi dati nung nasa adjustment stage pa po kami, for me lang yung parang gusto ko na talagang umuwi ng Pilipinas. Sinasabi ko na sa kanya na bilhan mo ako ng ticket, gusto ko nang umuwi sa Pilipinas. Pero siya, ayaw niya makipaghiwalay, ayaw niya ako na
umuwi ng Pilipinas, ganun. Hindi talaga ganun kasimple. Dapat kung gusto mong makipagrelasyon sa isang foreign national, gusto mong sumama sa foreign partner mo, make sure na you are strong enough mentally and emotionally. Kasi hindi lang din sa pag-a-adjust, maho-homesick ka din. Kasi nga malayo ka sa family mo sa Pilipinas, lalo na kung never pa kayong nakapag-abroad. Never pa kayong nahiwalay sa family niyo sa Philippines, and then biglang pupunta kayo sa ibang bansa kasama ang foreign national partner niyo. Ang dami niyong dapat talagang i-adjust. So, hindi ganun ka-easy na makipagrelasyon sa isang foreign partner, and hindi lang siya always na masaya or happy-happy lang. Di ba nga, for better or for worse. So, mas maganda talaga na piliin niyo po yung mahal niyo na tao. Yung love niyo talaga. Hindi yung pipiliin niyo yung isang tao dahil lang sa material na bagay or temporary na happiness, pero hindi nyo talaga mahal. So, wag nyo pong gawin yun dahil ang ending po talaga nun ay maghihiwalay lang kayo, or worst, baka the same doon sa mga news na nababalitaan natin, 'di ba? Hindi natin alam. So sa mga meron pong foreign national partner, kasi I think marami po akong viewers dito na meron pong mga foreign national, dahil nga yung mostly na sinishare ko dito ay yung background ay meron pong foreign national partner. So kung meron po kayong foreign national partner and nagbabala kayo na magpakasal or makipag-reunite, wag po kayong matakot kung ramdam nyo naman yung pagmamahal sa inyo ng mga partner nyo, and kung mahal nyo din naman yung mga partner nyo, then for sure, ang ending po niyan ay maganda. 'Di ba? Kung wala naman tayong masamang balak sa mga partner natin, ay wala pong mangyayari. Basta alamin niyo lang talaga kung may mga ganitong situation na mangyayari, alam niyo na dapat kung saan kayo hihingi ng tulong. Make sure na meron po kayong mga contacts ng Philippine Consulate kung saan po kayo titira sa ibang bansa. And then, meron din pong binigay na contact ang CFO. Ilalagay ko po sa description yung link kung saan nyo po pwedeng i-contact yung information na yon kapag meron po kayong problema about po sa mga ganitong cases po or ganitong situation. Dapat alam nyo kung sino po yung i-contact nyo. So sana po ay may natutunan po kayo sa video na ito, and kung gusto nyo pong mag-share ng mga personal experiences nyo, pwede nyo pong i-comment dito. And kung meron po kayong mga questions or clarification, and kung meron po kayong mga suggestions para po sa next topic natin, pwede niyo pong i-comment dito. Thank you po for watching. Bye-bye!